Dali, sulod, sulod, sulod. Sirang putahan. Sirang putahan. Ikaw ba? Hindi mo na ganing iuban ang bata. Baga wala lagi pang kukunin mo. Ang imong mata, dito na sa kuan. Nagpapuok dito ah. Dito na kasi tanaw. Kapag tayo ang bibinyuan. Nagdala nagkagbata, pero ang imong mata. Ako na lang tayo nilingit, ay naulaw ko. Ako na yung naulaw. Ikaw, dito ka lang tanaw. Katulong tayo mong giuyab, katulong tayo mong pakastan. Anak magaling ka. Baliwala ako sa inyo ha. Kitag, wala nang tagpakasal. Anak magaling ka. Bes! Bes! Apa? Ano ka na salon? Ano ba? Wala ka doon sa mga istorya? Wala, nagkakaroon ko ang bata dito. Ayan. Naman.